napakaswerte ko. Pagpunta ko dito sa Ben Cab Museum, narito at nakipag-usap sa akin at na-interview ko siya mismo, si Ben Cab. Mga test tubers, nanginginig po ang laman ko ngayon dahil kumakain lang ako dito sa Ben Cab Museum. Sino po ba ang nandito na dumarating? Aba, siya mismo in the flesh, national artist, Ben Cabrera. Hello! Hello! Nice to see you. Yes! Naku, hindi ko talaga akalain kasi actually parang hindi pa tayo nagka-interview ng matagal. Pero alam ko, we are somehow friends because you're from UP and I'm from UP and we have some common friends. Alam ko, busy ka, so dire-diretsuhin ko na. What made you think of the Ben Cab Museum? Kasi napakaganda. And what's your concept about it? Alam mo, collector ako ng kung ano-ano at maraming mga young artists noon dahil established na ako kagad. Selling their work to me. Tapos naiipon yung ano, mahilig ako mag-collect ng mga bulol, mga cordelia pieces. So naisip ko, magtayo na lang ako ng museum. So I can share what I have. At natutulungan mo pa ang mga artists to promote their works also. Yung, I'm always curious, kailan ka na-inspire mag-paint? Ano yung inspirasyon mo? For instance, diretso na ako, yung sa Bell series, meron bang totoong sa Bell? O, Meron, may totoong Sabel at pwede bang malaman kung sino siya o secret? Ano Santa Cruz? Saan yun? Santa Cruz. Saan? Kasi international jet set. Hindi. Santa Cruz, Spain ba yan? Hindi. Sa Manila. Okay, sorry. When I started. No? Yes. Tabi ng Tondo yun. Yes, oo. Avenida Rizal. Avenida Rizal, yes. Nakikita ko lang siya sa bintana. Oh my God, talaga? So, parang nandun na yung subject ko right there. Wow. Kanya ginawa ko, drawing ko siya, inunan ko ng picture, I started painting her. Hindi niya alam Hindi na niya kinukunan. Oo. And tinatawag na lang, parang taong grasa, gano'n. Oo. Siya yun? Oo, natutulog siya doon sa kalye, Oh my God. sa pavement, sa tapat ko lang. Fantastic. From the window, Oo, I can oo. see her. Oo. So, hindi niya alam na pinipaint mo Hindi niya siya. alam, Ang yung pangalan niya, alam mo. Si Isabel talaga siya. Sabel. Fantastic. Meron ka pa bang ibang naging inspirasyon na? Kasi yun lang ang natatandaan ko, Isabel. O ginawa mo na lang siyang Sabel naging, sort of, in between pagka naubusan ko ng idea, bumabalik ako sa kanya. Oo. But I did, marami akong nagawa na larawan series, yung mga musicians, draw ko nun. Oo. At meron din po ako, syempre singit ko naman sarili Oo, ko. na-drawing ko Oo. Meron po akong Ben Cab na portrait sapagkat ni Miss Elizalde. Oo. Nung sponsored niya yan. Sa fundraising. Fundraising, yes. So I will keep that. Ngayon, syempre, alam ko tao ka rin naman, kailan ka nai-inspire talagang mag-paint? Yung ba, pag galit ka, pag lasing ka, pag masaya ka, o iba-iba? Well, depende sa exposure. Pag nag-travel ako, gano'n. Ideas just come sometimes. Merong artist na, di ba, hindi ko na sabihin kung sino, ballpen ang ginagamit. Ikaw ba, pag anong ginagamit mo? Nung earlier of my, mahilig akong mag-drawing on the spot. Ngayon, tinatandaan ko na lang. Pero Parang naka-photographic meron memory ko pa rin. Parang gano'n. Oo, ang galing. Maalala ko yun. Then, Ipipaint mo na. Okay. So, anong dreams mo pa para sa sarili mo, sa Ben Cab Museum, at sa artist in general? di ba tama na yun? Tama na nga Oo. Tumulong na lamang sa mga meron pang ganon. Nakita mo naman, maraming bisita. Oo. I like that, sharing what you have. And Yes. I'm conscious about nature also. So,
So, kanya meron akong forest. Hindi po nakikita si Ben Cab na ganito ka-light at saka talagang taon-tao din. Okay, hindi ko na po pakakatagalin ang ating interview dahil alam ko very busy siya. Parang alam nyo, hindi pa kayo nakarating ng Baguio until you go to the Ben Cab Museum. At salamat ng marami, Mr. Ben Cab. Sa pagpunta ko dito sa Ben Cab Museum at sa iilang sandali ng aking pag-interview sa ating legendary painter na si Ben Cab, ay napag-alaman kong siya pala'y masayahin at mapagpakumbabang tao. Itinayo niya ang Ben Cab Museum sapagkat gusto niyang ipakita sa mundo at sa mga publiko ang kanyang private collection at ganoon din upang makatulong sa pag-promote ng mga young artists. Kaya sa susunod yung pagpunta dito sa Baguio, ilagay nyo sa inyong destinasyon ang Ben Cab Museum.